Sa buong buhay ko, wala akong laban na inaatrasan. Dahil sa ngalan ng prinsipyo, karangalan ng bayan, ay tumayo ako, nanindigan at nagigipaglaban. Si Manny Pacquiao ay pinanday ng hirap. Dumaan sa lahat ng klaseng sakit at sakripisyo sa buhay. Maiahon lang ang pamilya mula sa kahirapan. At ang Manny Pacquiao na pilit nilang pinababagsak ay ilang bisis nang bumangon, nagsikap at nagtagumpay. Isang taong may puso at handa kang ipaglaban. Ang tanging nais lang iahon ka sa kahirapan. Hindi niya papayagan kung mali ang katuwiran. Ang mahalaga makita ang katotohanan. Di bali nang mababa ang kanyang pinag-aralan. Di bali nang mahirap ang kanyang pinagmulan. Di bali nang laitin at durugin ang kalaban. Basta't para sa bayan, handa lagi siyang lumaban. Bayan, bangon, huwag kang matakot. Darapin ang ating hinahanap. Bayan, laban, huwag kang matakot. Darapin ang tunay na pag-asa. Remember this, I can forgo politics, but not the opportunity to serve. Isang taong matapang ngunit may takot sa Diyos. Handang lumaban kahit sino pang nasa likod. Tuturugin ang mapagpahirap sa lahat. Kaya humanda na sa kamao ng malakas. May kakampi na ang maraming mahihirap. May magtatanggol na sa ating lahat. May pag-asa na upang tayo'y marinig. Pangarap ng mahirap atin ang makakamit. Bayan! Ang naturong mabuhay na masama sa nasong Pilipinas. Bayan, laban, huwag kang matakot. Darating din ang tunay na pag-asa. Panahon na upang manalo naman ang mga naaapi. Panahon na ang isang malinis na gobyerno kung saan bawat sintimo ay mapupunta para sa bawat Pilipino. Si Manny Pacquiao po ay handang gumabay at mamuno sa inyo sa panahon ng kahirapan, pagbangon at pag-asingso. Wala pong imposible kung ito ay itinakda ng ating Panginoon. Kaya lalaban tayo. Samahan niyo po ako. Lagi na lang, kapag mahirap, wala kang alam. Maraming nilang mga dahilan, wala na ba tayong karapatan? Pinamaliit, ginigipit, pinapahirapan ng malupit. Pangarap lang ay maglingkod sa maliliit. Bayan, bangon, huwag kang matakot. Darating din ang ating hinahanap. Bayan, huwag kang matakot. Darating din ang tunay na pag-asa. Bayan, bangon, huwag kang matakot. Darating din ang ating hinahanap. Bayan, laban, huwag kang matakot. Darating din ang tunay na pag-asa. Bayan, bangon, huwag kang matakot. Darating din ang ating hinahanap. Bayan, laban, huwag kang matakot. Darating din ang tunay na pag-asa. Bayan, bangon, huwag kang matakot. Darating din ang ating hinahanap. Bayan, laban, huwag kang matakot. Darating din ang tunay na pag-asa. By the grace of God, because ang Panginoon lamang ang siyang nagagabay sa atin, ang siyang nagbibigay sa atin ng success. Sisiguraduhin ko sa inyo na ang bawat Pilipino panalo sa laban ni Manny Pacquiao.